Mm. Sarap. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Pinoy Almusal. Ayan mga ka-foodies, meron po tayo dito ng dilis, tuyo, sapsap, at longganisa at itlog. At meron tayong rice. Daming garlic. At meron pala tayong sardinas. At may, dito tayo, galunggong. Ayan. Yes. At meron tayong mainit na kape. Mga ka-foodies. Bago po tayo kumain, mga ka-foodies, fry muna po tayo. Apo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, ay ni manyaman na pamangay. Simpleng almusal pero napakasarap. Yes. Una subo tayo. Longganisa. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Isang subo lang. Mental sardinas oh. Kanya ko ba sa sardinas? Ayan. Masarap na ano nila. Longganisa. Oo. Kuha na ako kasi malaya. O bala. Ang gilagay mo na lang dyan. Sarap natin. Ay, dito ba? Ako sapsap. Oo. Sarap. My favorite, sardinas. Baka naman, 555. 555, baka naman. Galunggong. Ulam namin. Bumili ako. Ay. Gusto ko to. Egg pala. Ito yung egg natin, itlog, itik. Itlog na itik. Oo. Kapit tayo. Habang mainit. Umuusok pa. So, Cheers! sarap. Sarap kape ko?
Okay na? Okay pagkaluto? Pagka ano, timpla. Ay, oo nga, pagka... Oh, para ano, parang 3 in 1. Oo. Hindi naman 3 na. Ah? Kaya kamay. Thank you. Dilis ka. Tuyo. Dilis. Tuyo. Ah. Ganun din gusto kong galunggong malaki. Masarap yung maliliit. Tapos paksiw mo. Ang galing ko na maliliit. Ako lang gusto kong malaki. Hmm. Ito, kaya nilili ko ng isa. Namiss ko yung tuyo. Tuyo. Meron pa tayong rice dito. Hindi kami. Rice. Oo. Masarap mga kapatid. Yes. Gutom. Wala na si Tweety Bird. Pinag-day off ko siya. Day off niya ngayon. Ay, si Hello Kitty pala yun. Sino? Si Hello Kitty. Si Hello Kitty. Day off niya ngayon. Manager yun. Yung plato na yun. Malaki siya eh. Sarap. Ulo. Ah. Ganito yung gusto kong ulo, Bal. Yung malutong. Dami. Yan. Parang di yung nangangap si Bal.
Mm. Gusto mo sardinas? Hmm? Sardinas. Oo yan. Sarap. Ang sarap-sarap. Mm. Hmm? Saan yun? Wala ka na ulam. Binabatot ko sa suka. Ha? Oo, masarap Suka. pag nakababad sa suka. Mm-mm. Mm. Mm. Ay! Bakit? Meron pa pala dyan. Mm. Wala na. Ang sarap. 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 Ang sarap ng ganitong almusal talaga. Tapos, Ito yung tsaka mga danggit, dilis tapos ganyan. may suka, no? Tapos sinangag na madaming garlic. Ay, naka foodie base, naubos po namin lahat. Pinoy almusal po. Magluto na po kayo habang tag-ulan. Yan ang masarap na pagkain pag umuulan talaga. Mhm. At syempre, gusto po namin magpasalamat at suportahan ng aming mga members sila. Platinum B, Queen Natsumi Vlog, Mickey D. Albert, Golden B naman po, PG Family Mukbang, Silver B naman po, J-Man Sub Channel, Jack's Life, Kyle Popper, Mads Helen, Hungry Mangyan, Iñaki Eats, Julian TV, Jenhan Caparas, PG Family, Hampas Lupang Burgis, ayan. Meron po sila mga channel, please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Meron silang Facebook page. Ayan, mag-follow na din po kayo. Yes. At syempre, mga subscribers po namin sa Facebook page sila, Ma'am Shi I Vlog, Kyle Popper, at si Cindy. Meron po silang YouTube channel at Facebook page. Please pag-follow at Salamat. mag-subscribe na din po kayo. At gusto din po namin batiin ng happy birthday na si Regina May Banyares. Happy birthday niya po. bukas, August 20. Happy birthday Happy sa'yo. birthday po. At syempre, shoutout kay Marina Kaluya, Nanay Babes, at pinapashoutout yung mga family niya, Magdalita family, sina Adrian, ang kanyang manugang, Annalyn, ang kanyang anak, at ang mga apo niya, sina Sax, at Adriel. Hello po. Ayan. Shoutout po sa inyo. At shoutout din po kay Nico Lesma Jolaber, taga San Pedro, Laguna. Pinapa-shoutout din po yung kanyang mama na si Chinra Selma
Hello Amsel. po. Ayan, lagi daw nanonood yung mama niya sa atin. Idol daw tayo ng Thank mama you so niya. much po sa Hello po support. sa iyo, ma'am. At si Ethel Joy Espinosa, taga Saudi Arabia. At si Josie Aquino. Ayan, hello po ma'am Hello sa po. Facebook page natin. Nanonood si ma'am Josie Aquino. Shoutout Hello po. po sa inyong lahat. At sa mga silent viewers, avid viewers, at mga naka-follow at naka-subscribe po sa amin. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes, at si Ipang Mahilo. Ipang Mahilom, Hello shoutout po. po sa iyo at sa iyong family. At sa kanyang anak. Hello po, get well soon po. Get well soon. At syempre, Timatibay. Timatibay, I love you so po. much. At si Leia Payawan, shoutout, saka si Cherry May Makalisang. Ayan. At si Baby Allison, I love you all. I love you. Kaya mga kapudibis, follow nyo na po ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, at syempre The Foodie Bee Vlogs at Kusinang Kabalet. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you. Love you.